guys, my name is Pelago. Bye-bye. Bye-bye. Hi, Famis! Good day! Today is the first day of the class ng aking panganay na si Stacey. Kalala ka, hi, Famis! Hi, Mami. Sabi mo, first module na. First module. Gagawa ako ng name tag. Kukuha ko ng mesa. Name tag. Mesa. Name Hi. Mesa. tag. Tag. Hi. Stay tuned, guys! Hi, Atras guys. ka, nakikita tayo. Hindi kita yung... Anong basa dyan sa sinulat mo? Anong basa? Oo nga, ano? Stacey. Basahin mo, Stacey.
Hi guys, my name is Titi Labo. Bye-bye. Bye bye.